Istorya ng pag-ibig na wagas. May girlfriend po ako, si Denise. Sa totoo lang po, Uncle at Tita, miss na miss ko Istorya na po si Denise. ng pagtataksil at pang-aahas. Tama ba itong ginagawa natin? Tama yan. Baka mahuli ka ng asawa mo. May ginawang panakip butas. Sinasabi ko na ginagamit mo lang ako. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Tingin mo sa akin mukhang pera, ha? Ang kailangan ng bata, ama. Sa live drama, pwede nang ilabas, tutulo na at tatagas. Ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dagol. And Tita Max, Tanya Chinita. Magandang araw, Col and Tits. Isa po ako sa mga suking tagapakinig at nanonood din ng inyong programa. Mga katas ng nakalipas. Tawagin niyo na lang po akong Fred. Ang asawa ko po ay si Josephine. Parehas po kaming late na nagtagpo sa isa't isa. 35 na siya noon, ako naman 33. Parehas po kaming galing sa long-term relationship. 8 years po sila nung ex niya. 6 years naman kami nung ex ko. Siguro nga, kami na yung itinadhana sa isa't isa. At nakatatlong taon din po kami sa aming relasyon. So this time, 38 na siya. Ako naman po, 36. At doon natin simulan. Tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Alas 10 na pala. Uwi na ako. Aga mo namang uuwi. Alam mo, looking forward ako na isang araw wala na tayong goodbyes. Kasi kasama na tayo matutulog, gigising tayo magkasama, pagtitimpla kita ng kape. Hindi mo na naman ako pauwiin. Ganun mo. Gusto mo ba talaga na namimiss mo pa ako? Maaga pa ako bukas eh. May damit ka naman na naiwan dito pang trabaho. Sige na. Ganun ba yun? Sige na. Oo nga, nahanap ko yung jacket ko. Nandito pala yun sa'yo. Naiiwan ko pala yun. No. Gusto mo ba talaga ako hindi katabi matulog? Hindi na ako Siyempre, sanay. gusto kitang katabi eh. Pero kailangan ko rin umuwi sa amin eh. Hanapin din ako dun. Sige na nga. Ayoko na. Tatampo na ako. Ganito na lang. Magpakasal na lang kayo tayo. Kailan? Para may may preparation mga next year. Ba't di pa this year, hindi ba kaya? Ang tagal pa nun?
Pwede naman, pero Ano pa bang iintay natin? hindi. Ang sa akin lang, kasi bagay. Ikaw, okay sa'yo. Simple Sa lang akin kasi, kasi, bakit pa ipapa 2027? Pwede naman this year. Ano pa ba yung iniintay mo na Hindi. sign? Di ka pa ba sure? sure ako. Ang ano ko lang is, kailangan nating mag-ipon. O, pareho naman tayo may stable job. Ayoko kasi ibuhos lahat dun. Kasal, tapos Oo, yun nga. katapos nga tayo. Kasi, Ayun nga. Ano nga ang paghahandaan mo? Eh, wala namang paghahandaan na bonggang Meron. kasal. hindi, may kasal, may selebrasyon, pero gusto ko yung maipon nating pera, yung naipon mo, naipon ko. Gusto mo Pag- negosyo eh. Pag inantay pa nating makapag-ipon tayo, hindi na tayo magkapakasal. Hindi, ang ibig ko sabihin, may natira-tira naman tayong mga pera, wag natin ibuhos lahat doon. Wala naman akong sinabing gusto ko ng bonggang kasal. Ano ba Sure talaga ka? gusto mo? Kasal o wag na lang? Kasi parang gusto mo ba kasal pero parang Hindi. ayaw mo naman. Gusto ko Ano ba makasal talaga? tayo. Ang Oh. sa akin lang, Nanghihingi ba ako ng bonggang kasal? Kasi kung gusto, gagawa ng paraan. Pag ayaw, next year na lang, daming ipon, daming sinasabi. Wag na nga, nagtatampo na naman ako ng 2 tampon na to. Ikaw, tutulog dito. Tapos, kasal dito pa na ako kasal. matutulog. Sige na. Mm. Isang na lang yung tampo mo. O, isang na lang. Tanggalin pa Oh. natin yan. Oh, ano ba talaga gusto Ang mo? gusto ko kasi, may pangkapital tayo, magpa 5-6 tayo. May trabaho ka, may trabaho ko. Yun eh, Kakatakot yan. Hindi. Walang kasiguruhan dyan. Ang hirap maningil. naman, baril agad eh. Alam ko yung hirap ng maningil. Kilala mo si yung Johnny Oker? Oh. Papautang yun. Tignan mo ngayon. Of the OFW yun dati. May puhunan yun na kapag nawala, may backup siya. Tayo, yun lang yung backup natin. O, wala tayong backup. Yun lang yung... Kaya nga Pera yumaman siya natin. dahil dyan eh. Alam mo na, bumili ng bagong magaling bumili. kasing magaling mag-sales talk. Ang galing nun sa babae. Hindi. Ibig ko sabihin, yung mga ATM naman yan, sa atin naman yan mapunta. Kuhanin din yung porsyento. Tas, Nakaprenda yung oo, ATM. sa atin yung ATM, syempre. Pero ano Hindi bang pwedeng walang goal mo? Ano collateral. bang goal mo sa business na yan? Syempre, makapag-ipon, makapagpatay sariling bahay na malaki, makabili tayo sasakyan, yun, negosyo. Then pag okay, huwag na tayo magtrabaho, negosyo na lang. Ganun. Pag nagkaanak tayo, di ba? Nakakatakot maningil eh. Nakakatakot. Ba't ka natatakot maningil? Kasi wala namang nakukulong sa utang. Hindi naman akong papautang kung walang ATM. Oh, okay ka na. Ano? Balik tayo sa kasal. Hmm. Ano? Hindi pa nawawala yung tampo ko. Papasal na tayo. Sige, Kailan nga? katapusan. Basta within the year, pakasal na tayo. Ayoko nung ganyan. Parang hindi ka namang lalaki. Basta ayoko nung ganong sagot. Kasi kapag ako nagplano, gusto ko, halimbawa, sa September, Burr months, Pasko, hindi yung within this year. Hindi, ano nga Kailan yun eh. yun? Kasi parang wala Ang tayong taon ngayon plano. is 2025. Kanina nasabi ko na. Hindi, mali yung 2025 pa. So, tama-tama. Sa December na lang, okay sa'yo? Okay na okay. Walang mas maaga. Ano pa bang inihintay natin? Prepare pa tayo. Ako naman na... Wala nga naman preparation eh. Ano bang preparation ang hihintayin? Kala ko ba walang gastos? Anong prepare? Same lang naman. Share na tayo sa gastos ngayon. Parang tampo na naman ako ng isa. Sige na. Huling gawin tawad, natin September. Huling tawad. October na. Bakit? Sinong jowa mo ng bebreakin mo muna? Ayun na. Sige na, September na. Yan. Ayan. Okay Deal Guys, talo talaga tayo sa mga babae. Deal guys. Deal. September, okay. Go.
Fast forward, nakasal nga po kami, Colin Pitts. Saktong budget lang. Andun yung pamilya niya, andun din pamilya ko po, pati mga close friends namin. Di na po namin masyadong binonggahan para may pangkapital po kami sa gagawin naming business na pautang. Sa awa ng Diyos, naging okay siya. After ilang buwan. Mal, dyan na ka lang ha. Bantayan mo ako. Oo, binibilang ko tong ano. Dalawang ATM na lang to. Sige. Wala namang ano, hindi nag-surrender sa'yo. Wala, surrender lahat. Lahat syempre. nilaman naman. Meron, siyempre. Pwedeng wala. Last na to. May bata na mamalimos, oh. Ah, Palimos po. Jesus, kawawa naman. Sandali na. Bigyan mo muna kasi baka maalito ako dito. Palimos po. Ay, kawawa ka naman bata. Oh, eto, 5 piso. Puro papel po yung wini-withdraw nyo, tapos 5 piso yung bigay. Mayahiya naman pa kayo sa mukha nyo. Ah, gano'n na ba yung mahal yung nagmamalimos ngayon? Papel ang gusto? Bigyan mo na. Saan po makakarating? Hindi na nga nakakabili ng stick o yung 5 piso eh. Ito. May papel ako, 20. Gusto ko po yung ano, Ayan, yung yan. ATM po ang akin. hindi amin yan. Bakit po ang dami yung... Hala, holdapper po kayo ng ATM. Ang dami nyo pong ATM. Masama po yan. Bata, negosyo to. Negosyo to. Anong negosyo, Ber? May BIR po ba yan? May permit yan? Ikaw nga kumausap dyan sa bata na yan. Nakukulitan Ito ako. na, bigyan na kita ng 20 ah. Hala, hindi po, yung parcel ko po 85 dadating eh. Huwag kayong huwag kang mag-order pag wala kang pambayad. Kaya nga ako nagtatrabaho namamalimos eh. Para may pambayad. Sige na po, 100. Yung 15 po, ano na lang nyo, pamasahe, pangkain ko po. O sige, ito 100. Ayan, okay na. Thank you po, bukas po ulit. Palimos po. Ay, ala, yan, magandang bigyan, matanda, senior. Tumuo kawawa tabingi yung mukha. Palimos po, sir. Ay, eto po, Bibili ako ng relo eh. relo po, hindi Opo. pagkain ang bibilin nyo? Hindi, siyempre, materialistic kasi ako. Ano nga ang Eh, gagawin ano sa po, pagkain? Madali na makakuha ng pagkain. Tayo, eto pasensya po, na. 20. Ayan po. Ano ba yung relo na mabibili sa 20, ma'am? Ha? Yung dahon ng niyog na relo? Hindi na Bakit sila po? makarelate, guys. Bakit kayo bibilang ng relo, lolo? Kailangan nyo kailangan nyo po magpa-check up eh. Alam ko na po, samahan po namin kayo sa center. Hindi na, wag na po. Gusto ko ng pambili ng gamit para pugi. Ha? Sige na, ma'am. Mukha naman po kayong di puluboy eh. Ang ayos-ayos naman po ng damit nyo. Asan po ba yung anak nyo? Ba't kayo namamalimos? Asan po Wala yung na asawa akong nyo? pamilya, mamiliwan Siguro- ako. Bakit po kayo iniwan? Marami akong asawa, mami. Ba't kayo naman, bakit hindi sa... Tara na, bigyan mo na para Ayan, okay na po ba yung 100? Grabe kayo. Dami niyong ATM. Kanina pa ako nakatingin sa inyo eh. Withdraw kayo ng Negosyo po namin to, tay. Opo. Sige po, alis na po. Ano kami. negosyo yan? Papautang po kami. Ayan, pautang. Hindi, pwede yung utang. Kailangan po ipiprenda yung ATM eh. Wala naman po kayong ATM. May ATM ako dito. Pili lang kayo. Kahit ano. Saan po galing mga ATM nyo? Di ko alam, iba-iba yung pangalan. Ako tatay, masama po yan ah. Sige na, Sige po, ayan na po, 200, ayan na po ah. Magpakabait po kayo, huwag kayong nang lalamang ng kapwa. Sabi naman itong mga tao to, mga walang puso. Paldo! Ayan na. Nalista mo na lahat. Oo. Mahal. Tapos mamaya, ako na lang mag-aantay dun sa mga kukuha ng sweldo nila. Ako na lang magbibigay ha. Ingat ka. Mm-mm. Ang galing mo talaga mag-isip ng negosyo, love. Ganun talaga, love. Ayan.
Love you. Yung ATM ko po. Ano po pangalan? Trixie. Trixie. Trixie Oker. Eto po, 1 to 50. 1 to 50 na lang natira sa sweldo ko. Yung interest po, ilang beses po kayong tumalbog yung ATM nyo eh. Kaya kinaltas ATM ko po. tumatalbog? Ano yung cheque? Kaya 2 beses po ako nagkaltas. Pasensya na ma'am, ganun talaga ang Klaseng- kalakaran ng 5-6. Pirma ka na lang po. Pwede ba bawiin na yung ATM ko? Hindi pa po, hanggat hindi tapos ang hulugan, hindi kukuhanin ng ATM. Pirma na lang po bago tayo magka problema Ano dito. ba yan? Ayoko na mga utang dito. Naging maayos po ang patakbo ng pautang namin, Colentits. Nag-resign po ako sa trabaho para matutukan ko talaga. Mag-focus na lang ako. Yun lang. May iba na hindi na nagparamdam. Wala na palang trabaho at wala na palang laman yung ATM. Umabot po ito ng halos 150K ang lugi namin. Kasalanan ko? Oo. Bakit ako ba yung nangutang? Oo. Ako ba yung hindi nagbayad? Lahat ng pera natin nilagay natin diyan. Ano nga tayo ngayon? Ano? Paano tayo makakabayad ng Babayad ng yan. Meralco, ha? Ganun Ang mahal-mahal naman ng talaga. kuryente. Dahil ikaw nilagay mo lahat ng pera mo diyan. Kung nakinig ka sa akin sana na wag tayo mag-resign, di sana may pangkain pa tayo. Ano tayo ngayon nga? Ha? Ano, yung mga ATM Ako mo lang walang naman laman. nag-resign. Bakit ka nag-resign? Sinabi ko ba mag-resign ka? Ako lang. Sabi mo kaya na natin to. Ikaw ang dahilan. Ba't ako dinidiin mo? Oo, kasi ikaw ang punot dulo kung bakit itong negosyo natin nalugi tuloy. Saan ako kukuha ng pampaluwal, ha? Paano tayo makakabayad sa bahay, ha? Hindi pa nga natin natutupad yung sarili nating bahay at sasakyan. Lubog na tayo sa utang. Ha? Kahit habulin natin yung mga yun, mapapakulong ba natin yun? Wala rin naman pambayad yun eh. Pakulong natin. Kung Pakulong? Kasuhan natin. Ha? Anong kaso? Anong pambayad mo sa attorney? Meron ba? Wala. Mang-uubos ka pa ng pamasahe, pabalik-balik. Ano bang punto mo dito, Ang ha? punto ko dito, kung di ka bobo mag-isip, Ako? Ako tatanga-tanga, naghahanap ng diskarte. tatanga-tanga ka dumiskarte, hindi ka marunong. Sakit mo magsalita, ah. Nung okay tayo, tas ngayon na nagka-problema, di mo ko tutulungan sa solusyon, tas ako na yung sisisihin mo? Bakit pinakinggan mo ba ako? Lagi naman yung paniniwala mo sinusunod natin, ha? Oh, kung nakinig ka sa akin sana kahit 1 beses, hindi sana ganyan yan. Kaya ayoko na. Maghihirap ako sa'yo pag ikaw yung kasama ko sa buhay. Sisisi ako, nagpakasal pa ako sa'yo. No? Ganyan inisip mo? Oo, ayoko na. Josephine, Ayokong ma-stress sa'yo. Maikli yung buhay ko. yun lang yung problema. Give up ka na. Oo! Yun lang. Ayokong makulong, no? Ayokong maghirap. Josephine! Walang tigil ang gulo. Metro's #1 Love Radio. Basic!